Pero naputol ang pangarap ni Ana nang maagang namatay ang tatay niya sa sakit na ulcer. Yung namatay po tatay ko, malungkot po ko talagang, umiyak po ko talagang masama dahil nawala na po. Third year high school ang natapos ni Ana. At para hindi maging pabigat sa pamilya, kung ano-anong trabaho sa Divisoria ang pinasok niya. Nagre-repack ng mga gamot, nagtitinda ng mga gulay, at naghuhugas ng pinggan sa restaurants. Pag may swerte po ko, binibigay ko po kay nanay sa mga kapatid ko, spaghetti, lugaw, tsumpurado, pansit. Masaya po ko dahil nagbibigay po ng pagkain dahil sabay-sabay po sila kumain. Pero sa Divisoria rin naranasan ni Ana ang panghuhusga at pangungutya ng ibang tao. Aray! Pero pag yung may mga time na talagang may mga boli-boli, ilalayo lang po talaga siya. Nagagalit kasi ako eh. Kung bakit ganun po ang tao sa akin? Niloloko po ko ng tao. Akala nila wala ako isip na pinagkakamalian ako lang kahit na maliit lang ako. Wala akong sinasabi po sa kanila po. Dahil may sari-sarili ng buhay ang nanay at mga kapatid niya, hindi na siya maharap ng mga ito. Parang paslit na walang masidungan. Sinolo na lang ni Ana ang mga pinagdadaanan. Yung umiiyak po ko sa Victoria po, pinag-aano po ako nila eh. Pinagpamasa po ako pero sinasabi ko po sa magulang ko na yan ang mapapala sa'yo, kinakamam ka ng mga tao. Dahil kayo, mahilig ka makaparkada po sa kanila po. Lumala ng lumala ang pangungutya kay Ana. Ana! Uwi na ako. Uy, kinakausap Akala ko po kumakanta si Ana. Uwi na nga ako. Tapos po hindi ko alam na pinaglalaruan po pala siya ng mga lalaki. Inaangat, baba po siya. Tapos bigla lang po siyang hinagis. Nakita ko po na tumama po yung ulo niya sa ceiling fan. Tapos ayun nga po, pagkabagsak niya, nagtakbuhan yung mga tao. Siguro po natakot. 6 stitches ang kinailangan ni Ana para maisara ang sugat sa kanyang ulo. Ang problema, wala ding pera si Alan para maipagamot si Ana. Ang dala ko pong pera is 60 pesos lang. Nung tinanong ko po doon sa may cashier kung magkano yung babayaran, nasa 180 po. Kaya po hindi po ako nahiya na manghingi po sa mga ibang mga bantay doon sa pasyente ng pera para lang po mabuo at saka mabayaran ko po yung pambayad doon sa ospital ni Ana. Yung nakita ako ni Alan sa ospital, natuwa ako dahil tinulungan ako. Parente lang po. Nang makalabas ng ospital si Ana, ang una niyang ginawa ay hanapin agad si Alan sa Divisoria. Umasa siyang dadaan uli ang anghel na tumulong sa kanya. Hulay-hulay. Sakto, sitaw. Hanggang sa nung nakita niya ako, sumama siya sa akin. Sabi niya sa akin, Alan, di kakain tayo, tapsilog. Sabi niya. So kumain po kami. Pagkakain namin, sabi ko, Ana, uwi ka na. Tapos parang ayaw niya nang umuwi. Parang sinasabi niya na dito na lang ako kasi parang mula nung tinulungan ko siya, parang para sa kanya, secure na secure siya kapag ako yung kasama. Maliit lang to, pero mukha naman kasyang-kasya sa'yo. Sobra-sobra pa. Sumama po kay Alan. Mahirap po sila, pero mabaha. Pero masaya po kami. Oo. Ano yan? Ayaw mo pa, te? Juicy? Oo. Ano to? Ang gagawin mo? Salamat, Alan. Hindi na ako mag-iisa. Tama na nga yung drama. Ay, ang gamit mo. Sisingilin kita eh. Si Alan ang naging bubong na masisilungan ni Ana. At ang tahanang ito ay higit 3 dekada na. Hindi na mapaghihiwalay. At higit pa sa magkapatid ang turing nila sa isa't isa. Tapos pag-uwi po ako, nandun na rin po siya sa kanto ng bababaan kong sasakyan.
Tapos may dala na po siyang pagkain para sabay po kaming kumain. So parang doon pa lang po parang na-feel ko na parang hindi ko na po kayang mawala si Ana kasi ano yung pagmamahal ng parang kapamilya mo kahit hindi mo kadugo, naramdaman ko po kay Ana. Dahil kung mawala si Alang, wala na po magpapahal sa akin kahit na ganun po ako sa buhay ko. Siya pa rin ang tunay kong matalik na kaibigan ko. Mahal na mahal ko po si Alan. Message mo kay Alan. Wala po. Alam, paano kita pagsasalamatan? Ito ang picture ko para hindi mo ako makalimutan. Medyo nalungkot lang po ako sa token na binigay. Medyo natakot ako ng konti. Ana, maraming salamat sa binigay mo sa aking picture. At huwag ka mag-alala kasi itatago ko to sa wallet ko para kahit anong mangyari, kahit saan man ako pumunta, maalala kita. Alam, maraming salamat po. Kahit maliit po ko, minahal mo po ko. Sana lagi po tayo magkasama sa buhay. Habang buhay, magiging magkasama tayo habang buhay. Si Alan Diaz, isang stand-up comedian, masayahing tao at matulungin. Pero ang hindi alam ng lahat, minsan na ring nasira ang tahanang itinayo ni Alan na halos wala nang natira. Sabi ko, Panginoon, wag mo akong papabayaan. Alagaan mo yung mga anak ko kapag nawala ako kasi parang feeling ko katapusan ko na. At naniniwala po ako sa response kagad ng Diyos na Alan, hindi ka pa pwedeng mamatay. 88 years old at laking tondo. At bilang isang stand-up comedian, napakarami niyang taong napapasaya. Pero sa likod ng bawat ngiti at tuwa na ibinibigay niya, meron siyang itinatagong lungkot. Lungkot na nagsimula pa mula sa pagkabata. Ang magulang kong totoo ay sina LV at Richard Tempongco. Sila po, ang tunay kong magulang. Tapos yung nanay ko naman po, gusto kong ipalaglag. Lagi niya pong sinusuntok yung tiyan niya, laging umiinom siya ng gamot para malaglag ako. Palipat-lipat ng tahanan si Alan. Pagkapanganak, ibinenta siya ng kanyang mga totoong magulang. Ang masaklap, pinaampon din siya ng mga taong bumili sa kanya. Nilabas po ako, payat po ako, tas malaki tiyan ko, tas galisin po ako. Hanggang sa sinabi po ng papa ko na amin na lang to, kami magpapalaki, tas binigyan po sila ng pera. Wala pa pong isang buwan, dinala raw po ako sa nanay ko. Kasi nga ayaw po sa akin yung pamilya po ng papa ko. Kasi nga po, ano po ako, galisin, sakitin, hanggang sa dinala po kay Nanay Gloria, na kung saan siya po yung kinagisnang kong nanay. Kindala ko sa hospital, pagamot ko. Para gumaling, yung ganda pag isang buwan pa lang, maganda ng katawan. Pero kahit sa poder ni Nanay Gloria, hindi naging madali ang buhay ni Alan. Hindi siya gusto ng anak ng bagong nanay niya. Pero ang naalala ko lang po nung bata ako, lumaki po ako sa, yun po, yung may mga nang aapi, tinatakwil po ako ng bata, nakaranas din po ako ng pambubugbog. Nung lumaki po ako, tinutokso nila akong bakla. Pinatunayan ni Alan na hindi siya magiging pabigat sa bagong tahanan niya. Kaya sa edad na 19 years old, pumasok siya bilang merchandiser sa isang supermarket. Dito niya nakilala si Cristina Diaz o Jing na warehouse supervisor niya noon. Siyempre, nung kabataan ko, medyo gwapo, may itsura. Pinatawag ako sa office. Sabing ganon, Ma'am Jing, may bagong empleyado, kaya lang parang bading. Sabi niya, nako, lalaki ka ba? Sabi niya, opo ma'am, lalaki po ako ma'am. Sabi ko gano'n. Hindi, parang bakla ka. Pinangatawanan ko po yung pagiging lalaki ako. Dahil bawal nga din mga bakla, walang bakla doon eh. Hanggang sa yung nagdi-display po ako ng mga products. Meron pong internal security, yung mga nanguli ng shoplifter. Sinundot po yung yung likuran ko, yung pet ko. Pag sundot niya, pasigaw ko, ay, napag-ganon ako. Sabi ko na nga ba, bakla ka. Doon ko po naging barkada si Jing.
Miss Jane? Oh, umiyak ko ba kayo? Hindi. Wala to, wala. Sarah, sabihin niyo na, friends naman tayo. Ano ba problema? Gusto mo talagang malaman. Oo. Ano ba kasing problema, ma'am? Ang hindi alam ni Alan, unti-unti nang nahulog ang loob ni Jing sa kanya. Wala siya! Seryoso ako. Kung mag-aasawa ako, ikaw ang pipiliin ko. Ma'am naman, pakilabutan ka naman sa sinasabi mo. Mamaya bumuka yung lupa. Hindi niyo ba nakikita? Bakla ako. Bakit? Kapag bakla ba, hindi na pwedeng magmahal ng babae? Hindi naman namimili ang puso, hindi ba? Oo nga, ma'am, pero... Hindi naman kita pinipilit eh. Pero sana naman hayaan mo akong mahalin kita. Para sa akin lang. Masaya na ako eh. Mahal kita, Alan. Walang balak si Alan na makipagrelasyon noon sa isang babae. Pero dahil napamahal na rin sa kanya si Jing, naging sila rin ng boss niya na 10 taon ang tanda sa kanya. Kasi parang feeling ko, ito yung kapag ka nagkaroon po ako ng asawa, nagkaroon ako ng mga anak, may matatawag po akong sariling pamilya. Taong 2002, ikinasal sina Alan at Jing. At hindi nagtagal, biniyayaan rin sila ng 2 anak na lalaki na sina Yuan at Yoj. Dahil ayaw ni Alan maulit ang nangyari sa kanya, ginawa niya ang lahat para maging matatag na haligi ng tahanan para sa mga anak niya. Hanggang sa nagdoble kayod po ako sa buhay, nagtitinda, nagtuturo po ako sa school, nag-aalaga po ako ng bata, hindi ko po nakakaligtaan yung pakainin siya, painumin ng gatas. Doon ko po lahat natutunan yun na mahirap maging ama kasi marami kang gagawin. Pero masarap kasi kahit na anong pagod meron ka, kapag nakita mo lang nangitian ka ng anak mo, nawawala lahat ng pagod. Totoo pala yun. At dahil gusto niyang bigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya, taong 2007, nagdesisyon si Alan na pumunta sa Saudi Arabia. Nagtrabaho siya doon bilang production assistant sa isang donut chain. Pero 3 araw pa lang siyang nandoon nang isang napakalaking pagsubok agad ang kanyang hinarap. Dinala po ako ng isang Saudi national po na taxi driver sa disyerto po. 4 na oras siya nag-drive hanggang sa wala na po ako nakikitang mga puno, mga bahay, hanggang puro buhangin na lang po yung nakikita ko. Tapos, nung pagdating po doon sa may barracks, may 6 po doong Saudi national. Gumagamit po sila ng pinagbabawal na gamot. Tinadyakan nila ako, pagtadyak nila sa akin, ayun po, nirape po nila ako. Sabi ko, Panginoon, wag mo akong papabayaan. Alagaan mo yung mga anak ko kapag nawala ako kasi parang feeling ko katapusan ko na. At naniniwala po ako sa response kaagad ng Diyos na, Alan, hindi ka pa pwedeng mamatay. Hindi ka pa pwedeng lumaban ka. Tapos parang parang bumalik yung lakas ko. Alang-alang sa mga anak, hindi umalis si Alan sa Saudi Arabia. At kalaunan, nakakuha rin siya ng bagong trabaho sa Japan. At makalipas ang 8 taon, nagdesisyon na siyang umuwi na ng Pilipinas para makapiling ang pamilya. Pero ang hindi niya alam, may isa na namang pagsubok ang naghihintay sa kanya. Pa? Nakita mo ba yung cellphone ko? Ang ibig sabihin nito? Napakatagal niyo na pala ako niloloko! 3 years, Jing! Habang ako nagkakandakuba sa Japan, kayo nang nagpapasarap dito! Pa, Halos ibuwis ko yung buhay ko sa ibang bansa. Mabigyan lang kayo ng magandang buhay. At ito yung ikagati mo! hayaan mo naman ako magsawa ng muna.
naman ako hiniling na malaki sa'yo, Jing, di ba? Jing, wala naman. Pangarap ko lang magkaroon ng sariling pamilya. Alam mo yan, Jing. Pangarap ko lang yun, Jing. After po na umalis po ako papunta ng Japan, sila na po pala. At doon ko lang din po nalaman nung nagsalita po yung mga anak ko na isinama po nila yung mga anak ko doon sa bahay ng Tonglo. Nakita na po namin si Papa. Medyo nag-hyperventilate na po siya nun. Hindi na siya makahinga kasi ganun po siya kapag umiiyak ng sobra. Ginampanan ko naman po yung tungkulin ko bilang isang ama. Hindi ko po lubos na maisip na magagawa niya po sa akin yun. Kasi po may mga anak po kami. Pinilit ni Alan bumangon para sa mga anak. Kaya kung ano-anong trabaho ulit ang pinasok niya. Pero dahil hindi na sapat ang kinikita, naubos din lahat ang naipon niya. Sabi ko, paano na kami kakain? Walang tumutulong sa akin. Yung mga kaibigan na tinulungan ko, nakalimutan na nila ako. Problemado at wala sa sarili. Napadpad si Alan sa luneta para mag-isip. At hindi niya akalaing nandun ang sasagot sa mga problemang pinagdadaanan niya. Siya, si Ruth Remigio, isang events organizer sa Maynila. Sir, ayos ka lang? Lalim ng iniisip mo, ah. Sa AirPods ko yun, no? Ruth nga pala. Masyado din, eh. Uy! Nagugas ako kamay, malinis to. Grabe to. Pit ko na ho, ah. Alan, Nagkakilala kami ni Alan nung nasa tindahan ko ako sa Luneta, nagkakape siya. Nagkwento siya ng mga problema niya at nakita ko naman na sincero siya na talagang mabigat yung dinadala niya. Matagal na ako nag-e-events kahit dito sa Luneta, nagpapatugtog ako ng mga events dito. nung araw na binigyan niya po ako ng show, doon ko po napatunayan na ay totoo na marami pala siyang kakilala tungkol sa mga ganyang show na kailangan po ng stand-up comedian, host. Hanggang sa dumami po yung binigay niya po sa aking racket. Proud ako kay Alan. Proud na proud ako kay Alan talaga. Sobra. Wala kang mahiling sa kanya eh. Welcome po sa aming munting tahanan. Medyo maliit lang po yung bahay namin, pero ayan, kung mapapansin nyo, ang dami na. Nabayaran ko yung bahay namin, upa ng bahay. Nabayaran ko po yung kuryente po namin, yung tubig po namin. At sumobra po yung pagkain ng pamilya ko nang dahil po sa show na binigay niya. Ayan, maraming salamat po sa pagbisita. Sana po natuwa po kayo at naitur ko po kayo sa mansyon namin. Ma'am Ruth, paano ba kita mapasasalamatan? Tanggapin mo ang maliit na bagay na to, ang turban mask, bilang simbolo ng pagmamahal ko sa'yo dahil alam naman natin na delikado ang panahon ngayon dahil tayo po ay nasa krisis ngayon ng isang pandemya. Kaya itong mask na po na ito ay lagi mong susuotin para kahit saan ka pumunta ay maalala mo ko at maging ligtas ka sa kahit na anong kapahamakan. Alan, maraming salamat sa face mask na ibinigay mo. Malaking tulong talaga to sa mga food mission na ginagawa ko. Napakaliit talaga ng mundo dahil dito sa pagtulong nagkaroon ulit tayo ng koneksyon. Si Ruth ang tumulong kay Alan para mabuo uli ang kanyang tahanan. Pero alam niyo ba na lumaki si Ruth na wala siyang bahay na tinitirahan? Parang ang alam ko, dito na ako pinanganak. Dito na ako lumaki, dito na ako nagkaisip. Actually, kung susumahin mo, talagang homeless. Wala naman talaga kaming bahay. Sa Luneta kami, natutulog kami sa damuhan. 39 years old at isang events organizer na tumulong kay Alan. Isa din siyang homeless kitchen volunteer,
na nagmamay-ari din naman ng isang printing business at isang masugid na taga-suporta ng Filipino arts. Ang home address niya? Sa Luneta. Parang ang alam ko, dito na ako pinanganak. Dito na ako lumaki, dito na ako nagkaisip. Actually, kung susumahin mo, talagang homeless. Wala naman talaga kaming bahay. Sa Luneta kami, natutulog kami sa damuhan. Taong 1974 nang magtanan ang mga magulang ni Ruth na sina Jessie at Lydia. At ang kumupkop sa kanila ay ang 4 na sulok ng Luneta Park. Dito nabuo ang love story at pamilya ni Mang Jessie at Aling Lydia. Welder at electrician si Mang Jessie sa munisipyo, samantalang parking attendant naman si Nanay Lydia. At pangatlo si Ruth sa 4 na anak nila. Nanay ko talaga yung negosyo. Hindi niya sa amin pinaramdam na nasa Luneta lang kami. Siya nagtitinda siya sa Luneta rin sa loob ng karinderya. Meron naman na negosyo. Mamimili siya sa Divisoria ng mga t-shirt. Ibibenta niya rito pahulugan. Hindi ko naramdaman talaga yung yung hirap pa noon. Feeling ko nga nasa palasyo ko paglabas ko. May palaruan ako, may fountain ako. Ang mga guard nang gigising sa umaga, feeling ko ang dami ko pang security guard. So napakasarap din naman ng pagkabata ko dito. Kahit hirap sa buhay ang mga magulang ni Ruth, ginawa nila ang lahat para makapag-aral ang mga anak. Sa katunayan, nakapagkolehiyo si Ruth sa ilang malalaking universidad. Sabi na sa akin, hindi ka ba nahihiya, Ruth? Sabi ko, bakit? Parang dito ka nag-aaral, maganda yung school mo, pero sa Luneta ka lang nakatira. Nasaktan, pero paisip ako, sinabi ko sa kanya, teka lang, kung saan ka nag-aaral, yung tuition ko rin naman. Yung baon mo, baon ko rin. Baka nga mamaya, higit ko pa yan eh. Yung tingin sa akin ng tao, hindi ganong importante. Kasi para sa akin, yung tingin nila yun. Pero mas kilala ko naman yung sarili ko at yung pamilya ko kumpara sa kanila. Mas alam ko kung ano yung pagpapahalaga namin kaysa sa kanila. At dahil lumaki sa Luneta, nagkaroon ng maraming inspirasyon si Ruth para lumikha ng magagandang sining. Ginusto niyang kunin ang kursong fine arts sa kolehiyo, pero hindi ito ang gusto ng mga magulang niya. Ayaw na ayaw ng magulang ko. Kasi dito nga sila sa Luneta, yung typical, nakikita nila yung mga artist, naglalako ng mga mga artwork nila. So parang pag-aaralin kita ng 4 years, tapos yan lang yung gagawin mo. Hindi naman nila alam na may multimedia, na may advertising. Hindi nila alam lahat yung bagay na yun. Nay, payagan niyo na kasi ako mag-shift ng course. Fine arts talaga gusto ko eh. Maglalako ka ng painting sa kalye. Ruth, ang dami-dami nila dito sa Luneta. Huwag ka nang dumagdag pa. Nay, hindi lang naman ganun pag fine arts. Pwede naman akong pumasok bilang graphics designer. O kaya sa advertising. Ay, kung ano-ano mo pinagsasabi mo, hindi ka naiintindihan. Dahil dito, nagrebelde si Ruth. Nagsimula siyang uminom at mabarkada. Kung ano-ano pang kurso ang kinuha niya sa iba't ibang universidad. Sumatotal, umabot siya ng 8 taon sa pag-aaral. Pero sa huli, naisip din niya na mali ang ginagawa niya. Nay! Nay! Okay lang kayo, te? Tulungan ko na ako kayo. Yun na yung naisip ko na parang kawawa na yung mga magulang ko. Walang tigil sa pagsuporta sa akin sa pag-aaral dahil hindi naman ako nagtatrabaho eh. Sila yung nagsusuporta sa pag-aaral ko eh. Yun na yung time na pinasok ko na yung printing business. Dito unang pinatunayan ni Ruth ang talento niya sa arts. Nagsimula siya sa pagkontrata sa paggawa ng mga design sa mga mugs, t-shirts at ID lace. Hanggang di nagtagal, naitayo na ni Ruth ang sarili niyang printing business na kumikita ng halos 100,000 pesos kada buwan. Nakapag-travel abroad ako. Yan, isa yan. Kahit na, di ba, lumaki kami sa Luneta, pero ako, nakapunta ako pero hindi para maging OFW eh, di ba? Hindi para kundi para mag-tour. Nang dahil sa printing business, nakakalabas kami, nakapag-outing, nakapag-beach kami. So kahit papaano naman, medyo mas umokay ako nun. Pag gusto mo, wala namang imposible. Hindi nawala kay Ruth ang pagnanais na bigyan ng magandang tahanan ng kanyang mga magulang. Pero ang problema, ayaw naman umalis ng nanay at tatay niya sa Luneta. Minsan nga, kumuha ako ng bahay. Sabi nila, anak, pwede ba yung manok dyan? Sabi ko, parang hindi naman pwede sa condo yung manok eh. 22nd floor tayo eh. Proud ako kung anong meron ako at kung nasaan ako.
Dito ako namuhay, dito ako lumaki, dito ako pinag-aral na magulang ko. Dito sila nagtatrabaho, dito sila may kabuhayan. Bakit ko ikakahiya yung bagay na yun? Dapat ipagmalaki ko dahil dito nila kami binuhay. At lumaban naman sila ng pata sa buhay, bakit ko ikakahiya? At dahil di maiwan ni Ruth ang kanyang mga magulang, hindi na rin niya itinuloy ang pagrerenta ng kondo. Doon pa rin siya sa Luneta nakatira hanggang ngayon. At parte ng perang kinikita niya, ibinuhos na lang niya sa pagtulong sa kapwa. Naging events organizer siya ng mga banda at naging parte ng iba't ibang outreach program sa Maynila. Minsan, maaawa ka rin sa mga artist pag na-exploit eh. Ang dami sa mga banda. Minsan, hindi nababayaran na maayos, pagkain lang. So, pag gano'n naman ako, kahit pa paano, magbibigay ka minsan, di ba? Para sa paraan na hindi naman sila lugi. Minsan, tumutulong din siya for free. Usually, sa mga, like, kunwari, magpapakain ng mga tao. Like, may group of friends kami na meron sila advocacy food, not bombs. Nagpapakain ng communities, tapos for free. Okay rin yung matulungin din yan eh. Tayo ko, basta pagkumida niya, hindi ko alam kung saan ako punta ganyan. Basta pinamimigay niya rin eh. Nakikita ko yung hirap. Nakikita ko yung hirap ng mga ibang tao kumpara sa amin. Kontento na si Ruth sa simple at masayang buhay niya sa Luneta. Pero noong taong 2019, may matinding pagsubok ang dumating sa buhay ni Ruth. Nagkaroon ng glioma brain tumor ang nanay niya. Teka, bakit ka pala nandito? Akala ko bang papakain kayo sa barangay? Eh, ang tagal mo gumaling eh. Siyempre, unahin kita. Ay, makukuha pala muna kita ng gulaman, ha? Sige, oh. Nay! Pagkabagsak niya, Nay! dinala namin sa Manila Med, diretso ICU. Tulong! Yung diretso ICU na, ano na siya noon, comatose. Naiyak naman ako. Tapos parang diretsong 2 months. 2 months siyang nasa Manila Med na noon. Tapos 50,000 ang ang daily ng ICU. So ginawa namin kami private room. Tapos araw-araw bayad pa lang sa private nurse noon 5,000 daily cash. Nasusurvive namin sa tindahan yung time na yon. Pera pa yung gamot, pera pa yung bayad sa doktor. Pera pa yung siyempre, yung hospital bill, bayad mo sa room, 4,000 per day, mga ganun. Yun yung parang akala mo kasi yung nanay mo immortal, ang lakas-lakas, ang tapang. Siya yung nagturo sa akin lumaban. Yung parang ganun. Tapos bigla na lang babagsak. 2 milyon ang kinailangan nilang bayaran sa ospital. At sa puntong to, naubos na ang naipon ni Ruth para sa pagpapagamot sa kanyang ina. Ang dating madiskarte at mapamaraan na si Ruth, sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Hanggang meron siyang isang kaibigan na nagkusang loob na tumulong sa kanya. Siya, si Alu Chua. Si Ma'am Alu Chua. Nagkakilala lang kami sa isang gathering, tapos mula nung nagkakilala kami, nalaman niyang may sakit yung magulang ko. Ito na po pala yung updated statement niyo. Eh, kakabayad lang ho namin eh. Kung kanino na nga ho ako ng hiram, walang-wala na ho talaga kami. Huwag po kayong mag-alala, bayad na po yan. Bayad? Paano po? Ruth? Nagkukusang tulong siya, hindi ako nanghingi, hindi ako nanghiram. Magugulat ka na lang, may papadala siya sa staff niya, pupunta rito, kahit pagkain, may papadala. Natuwa si Alu sa pagiging masayahin ni Ruth. Si Ruth naman natutuwa sa pagiging down-to-earth ni Alu. Para silang naging magkapatid na hindi mapaghiwalay. Hanggang sa dumating na ang araw na kinatatakutan nila. Dok, tama na ho. Tama na. Nagpupunta siya kahit sa burol ni nanay, nagpupunta siya. Hindi siya talaga hindi siya kakalimot. Kahit na ang laki ng agwat namin sa buhay,
Kung totoo, baka isipin, homeless yan eh. Ba't ka nagtitiwala dyan? Kumbaga pribado at kilalang tao rin naman siya, kahit ano. Pero hindi siya nagdadalawang isip pagpunta rito sa akin. Nagpupunta siya lagi rito. May mga rason yan kung bakit nagbibigay sa atin, bakit tayo napupunta sa ganito. Importante sa akin dahil siya rin isa sa mga taong nagpapasaya po sa akin. Kaya mahal na mahal ko yan si Ruth. Paano po ba kita mapapasalamatan? Miss Alu, tanggapin mo po itong pasasalamat ko sa iyo. Alam kong paborito mo po to. At isa ka po rito sa unang-una naging kliyente ko at sumuporta sa akin. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa iyo. Hindi ko talaga inaasahan tong bibigay mo sa akin. At higit sa lahat, hindi importante tong ibinigay mo. Importante po yun. Naging magkaibigan po tayo. Asahan mong magtutuloy-tuloy na rin po to hanggang sa pagtanda na po natin. Si Marilu Chua, o kilala rin sa tawag na Alu. Isang stunning na 50-year-old ex-binibining Pilipinas candidate. Galing sa mayamang pamilya. Mansyon na tinitirahan. Mamahalin ng mga sasakyan. Para sa akin, medyo angat na tayo sa iba doon. Pero dahil bata pa po ako, hindi ko naman naiisip yon. Pangatlo si Alu sa 5 magkakapatid at panganay na babae. Dahil madalas kalaro ang mga kuya, lumaking boyish si Alu. Ni minsan, hindi niya naisip na maganda siya. Lalo pa nang magkaroon siya ng inferiority complex dahil sa kulay ng balat niya. So marami rin po nagsasabi sa akin that time, bakit daw ako morena, bakit maitim daw ako. Kasi sa Chinese community, lahat halos mapuputi. Matapos ang EDSA Revolution noong 1987, nagkaroon ng log ban. Dito nagsimulang malugi ang negosyo ng pamilya ni Alu. 16 years old lang siya noon at ang dating buhay niya na marangya ay unti-unting nawala. First time ko nagpara ng jeep, hindi ko alam yung masakyan ko, hindi pala para dun sa pupuntahan ko. So, lagpas-lagpas. So, naligaw. Tapos dumating sa point na nilalakad ko na lang para hindi naliligaw. At ang masakit, nagkahiwa-hiwalay din ang pamilya ni Alu nang maging OFW ang mga kuya niya sa Taiwan para makatulong. Pati ang nanay niya, napilitan ding magtrabaho. Para sa mga bata. Ma? Naghahanap ka ng trabaho? Kailangan ng tulong ng daddy mo eh. Masakit po para sa kanya bilang isang ina ng mga anak niya na sa ibang bansa, nagtatrabaho, hindi niya nagagabayan. Dumating sa punto na sobrang nakita ko mama ko na umiyak nung nabalitaan niya yung isa sa mga kapatid ko na aksidente sa factory. Na parang natamaan yata sa ulo ng machine. Ganun. Pero awa ng Diyos, ayos pa naman din po. Doon ko lang naisip na kailangan maging matatag ako kasi parang ako na yung naging kuya ng mga 2 kapatid ko pang babae. Nagkaroon ako ng part-time job na nag-tutor ako, private tutor. So pagkatapos ko sa school, pupunta ako sa bahay ng isang student, elementary student, tinuturuan ko ng mga lessons niya. Dumating sa point na nagtrabaho ko, work ako sa isang Betamax tape rental na may salon. Habang nagtatrabaho sa salon, may nakapansin sa ganda ni Alu at inengganyo siyang sumali sa Binibining Pilipinas noong 1989. Ano ka dito? Ay, cashier po. Cashier sa ganda mong yan? Di naman po. May nakakita po sa akin isang talent scout na kaibigan din po ng mga hairdresser dun sa salon na pinapasukan ko. At sinabi sa kanila, subukan mo kaya mag-apply. Sabi ko, hindi ko alam yung mga ganyan. Tapos sabi niya, akong bahala sa'yo. Mula sa daang-daang aplikante, nakapasok si Alu at napasama sa 45 official candidates. Hindi na ako nag-expect kung manalo pa ako. Kasi sa sarili ko pa lang na iniisip ko, hindi ako maganda. Pero pinalad nga ako na makapasok bilang official candidate is siguro may dahilan kung bakit. Marami akong matututunan dito. Ganun na lang ang inisip ko. Nagdesisyon si Alu na bumalik sa dati niyang buhay.
Nagtrabaho siya ulit at tinapos ang kursong HRM noong 1995 sa San Sebastian College. At hindi rin nagtagal, nag-asawa siya at nakapagpatayo ng sariling negosyo na isang trading business of heavy equipment parts. Binayayaan sila ng 2 anak at gusto niya rin itong bigyan ng magandang buhay. Mabigyan ng magandang future sa mga bata, na mabigyan sila ng magandang edukasyon. At higit sa lahat, yung naranasan ko man, hindi bali pong maranasan po nila para matutunan din po nila yung mga bagay na gumagalaw dito sa ating mundo. Taong 2009, sinubok ulit ang magandang buhay na pinaghirapan ni Alu at ng kanyang asawa. Isang kalamidad ang hindi inaasahang sumira sa kanilang negosyo. Yung malubog ng ilang araw, mas malaking pinsala ang pangyayari. Nung panahon na natakot kasi first time natin naka-experience ng ganon. Nature na ito eh. Natakot tayo na baka maulit. Muli na namang sinubok ang katatagan ni Alu at ng kanyang asawa. Taong 2009, sinira ng Bagyong Ondoy ang opisina nila. Nung panahon na natakot kasi first time natin naka-experience ng ganon. Nature na ito eh. No? So bali, natakot tayo na baka maulit. Pero kung mangyayari man ito ulit, handa na rin naman po tayo. Nabasa ang mga piyesa at mahahalagang dokumento na kung di maagapan ay maaaring ikalugi nila. Hindi alam ni Alu ang gagawin hanggang sa laking pasasalamat niya nang makatanggap siya ng tawag mula sa messenger nilang si Edwin de los Reyes. Naalala kong opisina noong time na yun na, uy, paano kaya yung opisina? Maraming mababasa. Kailangan kong puntahan. Kaya ang ginawa ko, tumakbo ko sa office, nilakad ko lang papunta ron. Kasi misis ko po, tinanong niya sa akin, bakit ka pa pupunta? Baka mamaya, baha din doon. Kaya so lang sabi ko, maraming mababasa, maraming kailangan kong ayusin doon para tulungan ko lang sila. Baguhan lang si Edwin kina Alu. Kaya hindi niya akalaing ganito na kalaki ang malasakit ni Edwin para sa kanila. Si Edwin, tahimik na tao. Nung una nag-apply po siya na mahiyain po. Actually, ginudge ko siya dahil sa kulay ng buhok niya. Nung una nakitaan ko na parang kaya siya walang trabaho. Siguro dahil tamad, may kulay pa ang buhok. Di ba? Pero lahat pala yung kabaliktaran. Hindi porke katulad ng sinasabi ko, wala sa physical na anyo ang pagja-judge natin sa isang tao. Dahil siya pala napakasipag, merong ginunto ang puso din na makatulong talaga. Kahit na hindi niya kamag-anak. Edwin, paano ba kita pasasalamatan? Gusto kitang bigyan ng isang simpleng regalo. Araw-araw na susuotin mo itong relong ito na maiisip mo yung oras na binigay mo sa amin na halos kalahati na ng buhay mo sa pag-aalaga sa amin. Hindi lang po sa kumpanya, kundi para na rin po sa aming mga pamilya. Dahil sa malasakit na ibinigay ni Edwin sa boss niyang si Alu, nagawa ni Alu na saluhin si Ruth sa pinakabagsak na parte ng buhay niya. At si Ruth naman, ipinasa ang kabutihan kay Alan na buing muli ang tahanan niyang halos giniba ng matitinding pagsubok. Na siya namang iginanti ni Alan na malasakit kay Ana, nang bigyan niya ito ng bubong na masisilungan. Sila ang patunay na hindi lahat ng bahay ay matatawag nating tahanan. At hindi lahat ng kadugo ay matatawag nating kapamilya. Sapat na ang tunay na pagmamahal at malasakit para dugtungan natin ang buhay ng isa't isa. Dahil sa buhay, marami talagang pagsubok. Pero mas maraming nagmamahal, mas maraming tumutulong, at mas maraming dapat na ipagpasalamat. Paano ba namin kayo mapasasalamatan, mga kapamilya? Maaari pa po kayong mag-donate sa Pantawid Pag-ibig 100 Isang Pamilya Campaign. Sa halagang 100, isang pamilya po kada araw ang matutulungan nyo ngayon sa panahon ng pandemya. Ito na po ang nalikom natin ngayon, mga kapamilya. Mas madali na po mag-donate ng 100 sa pamamagitan ng ating digital payment partners. Gamit ang inyong cellphone, pwede rin po kayo makapag-donate sa pamamagitan ng GCash,
Iscan lang po ang nakikita ninyong QR code at maaari nang mapadala ang inyong donasyon. Samantala, mananatili pa rin pong bukas ang mga peso at dollar account sa mga bangkong ito. Tumulong, maging inspirasyon, at ikalat ang kabutihan. Ito po si Judy Ann Santos Agoncillo. Hanggang sa susunod, mayadman sa yamat, mga kapamilya. Lahat tayo ay naranasan ng umibig kahit na sa simpleng paraan. Ako po si Marjorie Narvaez Pascua. Ako po ang mama ni Harry, isang special child na may Down syndrome. Hanggang pwedeng ibigay na makakatulong sa health niya kahit gaano kamahal, bibiling ko talaga. Nung nag-decide ako na gawin yun, pag may message sa mga artista, naisip ko naman, hindi naman ako manghihingi. Nag-aalok naman ako ng painting. Bigyan ka ng pagkakataon na ikaw yung mapindot na message. That time, nadugtungan kami ng anak ko. Ma'am Juday, tanggapin niyo po sana ito. Nanay Gloria, yung talagang pinakatumatak. Kasi nakikita mo napaka-genuine nung kilig niya. Pupunta ka ng dressing room, balik ko nandun na yung upuan ni Ryan. Nagiging kupido talaga sila. Nanay Gloria, ano ba kita mapasasalamatan? Si Mama Ning po, nandiyan po siya lagi. Halos hindi na nga niya nabigyan ng atensyon yung sarili niya. Kung hindi kami natulungan ni Mama Ning, hindi ko mapapagtapos yung anak ko ng ganun. Mama Ning, paano ba kita mapapasalamatan? Si Mr. Tagayon, malaki ang naitulong niya sa akin kasi kinumbinsi na niya ako na mag-aral. Sabi niya, patuloy kayong mag-aral. Dr. Luis Tagayon, paano po ba kita mapapasalamatan? Kung ano yung pinakita mo na mabuti, pakikitaan ka rin na mabuti. So minamahal ka rin. Dahil ang pag-ibig ang sentro sa lahat ng kabutihan. Paano kita mapasasalamatan? Sabado, 6:45 p.m. sa ating Kapamilya Channel.